Sala lang. Magandang gabi, mali. Magandang araw sa inyong lahat mga idol. Meron na naman tayong bagong video sa ating 3-on-3 basketball. Bago ko ipakita sa inyo ang video ito mga idol. Idol, kung hindi ka pa nakasubscribe sa aking YouTube channel, please po idol, mag-subscribe ka at hit na lang po ang notification bell para ma-notify ka sa mga bago kong upload na videos. So hindi natin patatagalin pa. In 5, 4, 3, 2, scene of the crime operative. Tara! Lubita eh. Foul. Dito ka sa gawas dito. Pulis dito. Ayaw, diyan lang ka. Tuyong ka na ko. Go. Sunay mo. Go. Okay. Kaya. Uy. Ora. Kaya. Foul. Kenapa sih lo? Duduk lah kau. Ini mau medali pemilihan. Paling ini tuh mana nih? Wala. Hawa. Itu dito. Isa. Apa betul-betul ini kayo? Oh, kita kali. Lesor. Dito. Laki kan. Ini dito. Ball. Dua.
Wow. Okay. Good. Gimana? Kidi, kidi. Kuya Kidi. Kidi Kidi. Ikaw. Kidi TV guys. Kidi TV. Kidi. Nah, yap. Igra siya. Kaya na. Skybers. Ya, bilis. Ato bang sa motor-motor nila, baka ang tingog. Tingog dyan, no? Ipapaka, dito yung basketball. Lipong, mana? Pitik. Oh, basa kanya niya do, no? Gumana basketball di kita na kaje. Init man no, diri ang basketball tapo. Yo, ulay pusta diri. Tagi kong tingin. Wow. Guys, masih ito pangalan bro. Cucu TV. Cucu. Ay. Kalaban niyo ito. Pero ang kalaban na sila. Kalaban na ito nakashoot. Sa piso nga tayo. Piso nga 100. Piso nga 1,000. Ayun. Isa. Awi. Utso. Paul. Sala lang. Chiti.
Sila kita lo, kita makita sila mga lihok tanan pero sila wala na kay balo. Unay. Pag ito kung hungi ba? Wala na. Finish na. Utot! Di mo pinta! Umat. Kukuha rin dito. Gamitan ko na. Kurung dipit. Kurung dipit. Sana tak kurung na rin. Tak kurung. Barangko ninyo. Ingat. Game na nabi, gaya na eh. No? Buha ram na. Sunod mo sa iking ng inyo ano? Sunod mo sa inyo ano? Daot di nakubuo. Sige masusunod kuha. Ha, taginhanglan. Ha? Taginhanglan. Guys! Last ball ng kalaban. Busy man tama. Awa ya koy. Shout out. Wala mo kay Bibi. Shout out. Shout out ka hani na taga Kabunbon. Ikaw.